Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon guys ay andito ako sa Triumfo Carmen, Cebu. So meron tayong bibisitahin na isang pamilya na nakita natin sa isang Facebook post na namuhay sa tuktok ng bundok. So ito po yun guys. At habang patuloy tayo sa ating paglalakad guys, ay maraming salamat sa suporta mula sa Team Bistag, lalong lalo na sa ating founder Bistag Denmark Torres, kay Val Santos Matubang at kay Bro Remy Osi ng Tabugon Cebu. Few moments later. So ayun guys, ay andito na tayo sa sinasabi nilang bahay. So buti na lang ay nabutan natin na may tao dito. So kausapin natin guys. Ya okay ra makikistorya ko nimo kajot. Pwede, oy. Asa ba imong asawa? Nasa sulod ay. Ana di taw? Na, Natog. nga lang oh. Asa man ta pwede ta mo dayon? Pwede, oy. Sige. Sige. Lang tayo dito sa puta. Payawan ko mo duol og lahos kay na iro. Oo. Oy, diba? So parang ito yung saingan nila guys. So parang dito sila nagluluto. Nasa labas lang ng bahay guys. Nindot po dili kay hangin kayo? Oo, oy. Kuan day kanang naabot ko dire. Kay na ko nakita sa Facebook. Oo. Murag picture to ninyo. Oo, bitaw. Oh. Kuan bitaw tami, natabangan bitaw tami. Kapag na bitaw. Yun nga nabanggit ni tatay na dahil may mga kabataan na nagpunta sa bundok at doon po sila ay nakita sila ng mga kabataan. Kaya po naipost po sa Facebook yung kanilang kalagayan. At nagpapasalamat siya na nangyari yun dahil bumuhos ang tulong para sa kanila. May noon kay na usab na gyud ang porma no. Lahi bitaw ang porma ako nakita na ni. O kana, munta na amo na restaurant down dire. Bali ito po yung bahay guys na nakita natin sa Facebook post. So ngayon ay mayroon na pong pinagawa dito sa tabi. Sabi ng ating napagtanungan ay proyekto daw po ito ng barangay. Kasi nga po kumalat yung Facebook post. Boborita. Sa asa lang taong ko ma. Kuan dire kay aning istar lang ko dire kay ginamon ko sa ko nga kanagay ay ato lang hangyon taga siyota ug daw kan dire nila mo. Puyo gyud. Yadto dito ang taga siyota sugot man nga isa puyo ilan niyo halasad ninyo diyan. Habang kami ay nag-uusap guys ay nabanggit din niya na meron din siyang mga tanim para pangdagdag sa kanilang pangangailangan araw-araw. Tinaari dire nga kuan ipitsuran magini ngadto. Abano pa kay ni oy. Karon lahi na no. Hon-hon ni nahon kay. Ako pong gisabi-sabi na yung matakiya sa yutang sabi-sabi na dik pawon mayan na lang kuno ba nga. Sa to pa kanang igo ra kanang under ning puyo lang imong giatiman ning kuan. Siya ikaw na lang nagkuan. Ipauma masag kuno ni ihang yuta, mama ihang pong. Ipauma niya nako may sa noon kay laay masad kay na nga kanang mulargo sa tadag star diha nya kanang dili kay makaibawon tag yuta ba. So kining duha imo ni mga anak? Duha ra? Nanay, nasa usanas ba taas na tuog. To. Mo tara ko kinsa imong pangalan kay. Ako Alex matugas. Alex lagi no nya. Ay mo misis si Perlita Hinson. Perlita. Ay palitan ng pagginuon ni kon kay kini inatag sa taon sa tagaris kagat ay kanang concierge kagat. Ay ilasang ko na kumain na lang gid ni ana manggi. Kumain na lang bisag tayaon ni, kumain na lang gid. So di na kay mo to. Di na libre na mangyod na ako ay kumain na lang gid ni kay na makuntar ana pong surila mo tan lat. Sa to pa diri mo sa una nagpuyo. Di ang tawag oy. Di ang ana. Unya nabalhin na diri. Una ni siya karon bago. Nagarlo kay ano tanang ni. Kuan sa taon suga ni. Kuan slapi diri. So kini imong atop sama ni dili na gini mo to or napay to ginagmay? Pag ginoon nako ay karon og kuan ko dinig palitan ba lang kanin bulkasil og pinangutan ako to kaping lebe nako ako pa natiguman sa doy kay di pa masagid ma kuan tiguman og kwarta nga para makapalit anang bulit ba kay og sa magpalitan nako og ikaato pa sagid wa pa masagyod ay nalami oy ay nalami Ibutang ta lang
Sample na ay makakita anin to pag inistorya hayron. Sa may imuhang na makaihangyo, sa man kanang Ay, o kanang ginagmay tabang lang, ginagmay dili na dinagko, kanang ginagmay lang. oo, ko ay kalipay sa ginako og dako bisan og gagmay utang ko gagmay nga pero para nako dako na nga tabang oy. Mm. Okay na kaayo. Pasalamat jud ko nga bisan tinuod ingon ani nga kuan. Naamoy ipaabot diri ako kalipay ginako dako sad kay ay pitos gid tinuod ang akong panginabuhi dinhi. Pitos gid labi na karong panahon na naingon ani ang atong sistema na COVID o naapoy Seedling sa may kinahanglan seedling. o kanang untang ko ana og ang ako usa sa ginako nga kon kay og kasumpayan pod ring ari ang ako gyud tapong kinanglan sa dako diri nga para punuan ako tubig kanang baril gid unta baril kay Mo'y gamit kayo. kung Bari. mananom ko diri kung kaya ko niya ako mo plano nga kini unta ako ni ginihawanon ko ni taman dito kay dako ni ta nga to pabian ni tumoy dako ni ta Pero kinahanglan kag pundos tubig no. baril kay pwede man siya isanggab sa kaning inang basbisan magsumpayan diri nya sin man bisan ka dihan ng ubos o kaning ubos pwede naman na siya butangan po mga 3 ka baril ba makapundo ng tubig na koy kabis-bis sa taong kini mga Importante kain tubig yun no. taong unya kining okra kwarta makorta ikatabang guys pag inabuhi sa gidunta na pero So sa pagkakaroon kanang wa pa gini mo kita ay mo garden no, wa pa gid ka kaayo nakabaligya sa maning. gyud kay kini ni ano kini Amo sorry ta diri sa imong kuan. Sorry ta diri. mapalapad ko mo na nakoy kuan kana gayeng dagat kaya so daya kaya suba danaw kita po kayo So pwede pa nimo mag-garden diri ato kung pwede po naalang gyud ko ano. dako man nga tong Pero tambo kay imong kamuting kahoy. o niya oy ay mari basta nga panahon mangunog ni ay libre gyud ako mapurpurti nakutay na tubig lagi di matap sige Kato pa ang kanang baril gamit makatabang gyud ka ang baril. baril gyud akong ikinanglan kay kung na ako'y So yun guys, nabanggit ni Tatay Alex na sobrang kailangan niya ng drum na pwedeng pag-imbakan ng tubig ulan para pangdilig sa kanyang mga tanim dahil sobrang layo po ng pinagkukunan ng tubig guys para pangdilig niya sa kanyang mga pananim. Isa pa sa kanya nabanggit na hiling guys ay sana ay mabigyan siya ng seedlings ng mga gulay para magkapag-umpisa na po siya sa kanyang garden. So panindot jud ipang garden diri no sa imong area kay lapad-lapad man o kuan. ngadto ko man katong tampong lubya ka nagimaw lubya ka ngadto kana Pero ang problema lang pag pamisbis kay walay supply tubig. ay ako bisa kanig walang ko sa koy host sa walay host kanang Manuhon lang. kabuon lang timbaon lang ba ay nagmay lang niya kutawan o panahon dudag ko ng abono ko amin sa kutawan ng abono tang abono So yun guys, dahil ito lang po ang ating makayanan ay dinalhan ko po ng mga t-shirt si Tatay Alex para sa kanyang pamilya. At damang-dama ko po guys ang kaligayahan ni Tatay Alex habang tinanggap niya yung binigay kong mga t-shirt para sa kanila. May sa kay ana sa uma-uma kanang kama. Ana sa garden. sa umano on ana sa ginoo sa umano disudi ko siya sa Ano naman ay trapal sa sud nga nagkuan. Sa abugwan buk man ng kahoy ba pwede itong malili. pwede ay Yun guys ay pinayagan po tayo ni Tatay Alex na silipin yung loob ng kanilang bahay. So sobrang liit lang po guys ng loob. Maraming salamat nga pala sa lahat ng nagsubaybay sa ating mga video. Shout out kay Ma'am Victoria Karungay, Yoyoy Mojado TV, Mr. Jello Vlog, Lolita Adante, Carmen Garbo, Jory Tabares, Vinny Vlogs, Megs and Toilets Channel, Love Hearts Channel Alyssa, Carol Vlogs Love, Reyes King, Rodora Tahon,
Kuya Ray TV, at sa lahat po ng mga nagsubaybay, maraming salamat po.